Good day po sa inyong lahat mga kaibigan, welcome to my vlog. I-share ko lang po sa inyo itong ginawa kong video. Naggawa po pala ako ng kulungan ng doggies. Dito po ay makikita nyo kung paano ang paraan ng mabilis at maayos na pag-welding. Dito po sa video ko ay makikita nyo na gumamit po ako ng angle bar, at sa angle bar po ay makikita nyo na may mga pagitan na at may tamang sukat upang mapabilis ang pag-welding. Sampu.
Maraming salamat po sa panonood mga kaibigan. Kung bago ka pa lamang sa YouTube channel ko ay huwag niyo pong kalimutan ang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong mga video.